So hi guys, part 2 para sa atong Stator coil o Magneto cleaning and rustproofing. First, ato sang tanawon ang finished product nato. Then let's go on sa paglimpyo sa Magneto o ang Stator. DJ Boja, love vibration. Oh yeah. So mga chuy, muna ang atong Stator coil. Nga siya ay 5mm nga allen, na din Phillips screw. Na siya ay diri sa ilalom kani. Na siya gahawid nga wire diha. Kaning wire holder nga naka-clip dito. 10mm man siguro ni siya. I-check na mo niya. Urag 10mm ni siya. Puas ay den to limpyuhan. Kaya mo ang kuan ang Magneto cover. Pero ang Stator okay pa, pwede pa ni. Pero limpyuhan lang yapon na to ni 1000 grit siguro nga sandpaper. So ano siya, nanay technique ani unya para dili mapiktaran ang imong Stator coil, dili siya mabutangan og chemical, especially sa degreaser. Mabitay man na ano niya. So nya tanaw to niya mga chi.